Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay umikot at batiin po natin ng Happy New Year ang bawat isa. Amen. New Year po sa bawat isa. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Amen. Sige po, patuloy lang po tayong tumayo at magpuri sa ating Panginoon. Magpasalamat po tayo ngayong gabi dahil po tayo ay New Year na. Matatapos na ang taon at alam po natin na sa susunod pong taon ay mas lalaki pa po at sasagana ang buhay natin at malalaki ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Amen? Kaya po sabay-sabay po tayo magpuri, magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karikta ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. Narito kami, Panginoon. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa isang Diyos. Hinahanap namin karikta ng iyong mukha. Sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na hain, tanging dalangin, kami katagpuan. Paranas mo, Panginoon. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y napuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian.
hanggat ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggat ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan, dakila ang iyong ngalan, dakila ang iyong ngalan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito. Na tunay nga, O Diyos, ito ang huling araw ng taon. Tunay nga, Panginoon, nais ka naming purihin. Nais ka naming sambahin, Panginoon. Nais naming mag-alay, Panginoon, ng mga papuri na nagmumula sa aming mga puso, na nagmumula, Panginoon, sa aming isipan. Lord, balutin mo, Panginoon, ang lugar na ito ng iyong kapayapaan at ng iyong pag-ibig. At tunay nga, O Diyos, na maranasan namin ang iyong kapangyarihan. At tunay nga, Panginoon, ang kapangyarihan mo, O God, ay lahat ng mga gawa ng kaaway ay tutupok dito, Panginoon. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na ang aming papuri ay nawa makaabot yan sa kalulatian ng iyong trono at ang iyong presensya ay maranasan ng buhay ng bawat isa na naririto. Salamat ng marami, Panginoon. Kulang magagandang salita upang ihayag ka sa aming buhay. Kaya naman, Panginoon, sa gabing ito kami papalakpak, kami sasayaw, kami sasamba sa iyo, Panginoon, na may kagalakan sa aming mga puso, O God. At ang lahat ng anak ng Diyos ngayong gabi ay magsabi ng Amen! Hallelujah! Amen! So magandang gabi po sa bawat isa. Muli, sabihin mo nga sa katabi mo, Happy New Year! O sa kapila naman, Happy New Year! Amen! So sa gabi pong ito, muli nating pupurihin ang ating Diyos. Ano man ang kaganapan sa ating buhay, New Year man o hindi, patuloy tayo sasamba at magpupuri sa ating Panginoon. Araw-araw tayong magpupuri sa ating Diyos na buhay! Okay, sarap talaga ang puri sa'yo, Panginoon. Di na kayong pigilin pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuri't pagsamba. Tayo magpuri! Hey! Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang pagpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa o diriwang na nadarama. Ikaw lang ang
siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuri pagsamba. O tayo magpuri sa ating Diyos. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay. Muli pa sabihin natin araw-araw, araw-araw magpupuri, ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Hey! Araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba, araw-araw magpupuri, luwalhatiin ka. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba, araw-araw magpupuri, luwalhatiin ka. Huli pa araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw sasamba, araw-araw magpupuri, luwalhatiin ka, luwalhatiin ka, luwalhatiin ka. Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Oh, tayo magpuri, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Muli pa araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko, ikaw lang ang buhay ko. Amen! Tayo po ay tinipon ng ating Panginoon para po tayo magpuri sa Kanya. Amen! Kaya po sabay-sabay po tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Tayo ay narito upang tayo magpuri sa ating Diyos na buhay. Come on! Halina't purihin ang ating Diyos. Halina't purihin ang Diyos. Pagpapala niya sa atin lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalama. Halina't purihin ang Diyos! Come on! Ha! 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 Pagpapala niya sa atin lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalama. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasamba. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka
Purihin at purihin ang Diyos na buhay! Purihin at purihin ang Diyos. Pagpapala niya sa atin, lubos-lubos. Ang kapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati, ikaw lamang. For the last time, dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatin, ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin! Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Amen! Hallelujah! Panginoon, purihin ang ngalan mo. Sampayin kami, Diyos na buhay. Napakabuti mo. Purihin natin ang Diyos. Oh, purihin ka. Sampayin ang ngalan mo, Panginoon. Purihin ka, O Diyos. Lord, doon nga, Panginoon, na hindi kami magsasawang magpuri sa iyo. Lord, araw-araw ng aming buhay, Panginoon, kami ay sasamba. Kami ay magpapasalamat sa iyong kabutihan, O Diyos. Amen, Lord. Dahil tunay na ikay tapat. Amen. Hindi ka nagkukulang. Salamat sa iyo. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Muli pawitan natin ang Diyos, sabihin natin, tapatan mo, Diyos. Pag-ibig mo yung wagas. Pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, Sa aming puso, sa aming buhay, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. muli pa sabihin natin sa ating Diyos, katapatan mo, Panginoon. Katapatan mo, O Diyos, tunay dakila. Ang pag-ibig mo ay wagas at walang kapantay. Sa aming Puso, aming buhay, sa aming buhay,
papuri't pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin, O Panginoon. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa awitan natin ang Diyos. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, napakabuti mo sa humuli pa. Awitan natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos. Aawitan ka namin at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa napakabuti mo, napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikhay, luluwalhatin ka. Sabihin natin, napakabuti mo, napakabuti mo. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y napakabuti mo, napakabuti mo, aming Diyos Ama, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikhay, luluwalhatin ka. Hindi ka nagbabago, napakabuti mo.
nagbabago. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Church, sambahin natin ang Diyos dahil siya'y mabuti, dahil siya'y tapat. Sambahin natin ang Diyos sa buhay. Pinakamataas sa papuri, ang pinakamataas sa pagsamba ay para lamang sa iyo, aming Ama. Sambahin natin ang Panginoon. Thank you, Jesus. Sambahin natin ang Diyos. Purihin natin siya. Hallelujah. Awitan natin ang Panginoon. Dakilain natin ang Diyos. Luwalhatiin natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Man, lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man, awitin ko man, lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Walang kang katulad. Wala kang katulad. Yes, Lord. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Yes, Lord. Wala kang katulad, Panginoon. Nang papantay Hallelujah. sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Panginoon, wala kang katulad. Matatapos maya-maya ang taong 2023. Pinatunayan mo sa bawat isa sa amin, O Diyos, na hindi ka nagkulang kailanman. Na hindi ka nagpabaya sa bawat isa sa amin. Na sa kabila na marami naming pinagdaan ng mga hamon sa buhay, nandyan ka, O Diyos, na laging nakaagapay sa iyong mga anak, na nagpapalakas sa panahong may pagsubok at may suliranin. Lord, salamat sa iyong kabutihan, salamat sa iyong walang hanggang kadakilaan. O Diyos, hayaan mo na ngayong gabi ay aming tignan ang mga bagay na ginawa mo po sa aming mga buhay, na ito hindi magbabago magpakailanman. Ihanda mo ang puso ng bawat isa amin, at bago kami dumako sa tuloy-tuloy na aming pasasalamat, pagpupurit, pagsamba sa iyo, pagpalain mong yung salita naming pag-aaralan ngayong gabi. We thank you, we honor you, Father God, in Jesus' name. Amen. Malakas na palakpak po sa ating Diyos na buhay. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Praise the Lord. Ayan.
Praise God. At ngayon po ang huling gabi at petsa ng taong 2023. Mamaya po iharap na tayo sa 2024. At next Sunday po ay first Sunday na of the year 2024. Praise God, yan po yung tema natin sa next year na ibinigay po ng Panginoon sa atin. Atin muna pong i-recite. Nababasa niyo po ba? Maliit. Yan po, ano? Fulfillment of God's promises. Katuparan ng mga pangako ng Diyos. Kaya kung may mga pangako ang Diyos sa inyo sa nung isang taon, nung 2021, 2020, ngayon po, tutuparin ng Diyos ngayong 2024. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! At yan po'y pinadala ko na po sa mga pastor natin sa buong Pilipinas. Ano po? Anong sabi na Ezekiel chapter 12 verse 28? Basa niyo po ba? Ayan. Therefore, say unto them, thus saith the Lord God, there shall none of my words be prolonged or delayed sa ibang translation. Ang mga salita ko ay hindi na ma-delay anymore. But the word which I have spoken shall be done. Ang mga salitang sinabi ko ay mangyayari. Sabi ng Panginoong Diyos. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise God. Brad, may gaganda pa itong sound. No? Tingnan mo. Ang taas nung ating awit kanina. Akala ko nasa G. Kaya hello, hello. Parang ngongo eh. Praise God. Hello, hello. Sound check. Check. Sama natin, Pastora Mercy from Sagana, Sterling. Andiyan ba si Brother Max? Sinong drive? Ikaw na, no? Ayan, ba? Mga babae, magagaling mag-drive, no? Lalo si Ate Arlene, ba? Talagang sarap sumakay dyan, eh. Para tayong laging lilipad. Yeah. Amen. Praise the Lord. Batin muna natin ang bawat katabi natin, kaliwat kanan, sabihin nyo, Happy New Year! Happy New Year! Amen, amen. Praise God. Hallelujah. Maghihiwalay na po ang taon maya-maya, pero bago po yon, atin muna pong pag-aralan ng salita ng Diyos sa maikling sandali. Ano po? At mamaya, lulundag tayo, aawit tayo ng tayo pinalaya na ni Lord, na tayo ay pinagpala, na tayo ay nakaranas na maraming kabutihan ng Diyos. Buksan natin ang Bible natin sa 2 Timothy chapter 4 verse 7. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Ready mo lang go yung ating video clip, no? Maya-maya. Amen. Ano po ang sabi rito? 2 Timothy chapter 4 verse 7, according to Saint Paul sa kanyang sulat sa mga sulat niya kay Timoteo habang nakabilanggo siya. Ito ang sabi niya, I have fought a good fight. I have finished the race. I have finished my course. I have kept the faith. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Amen. Ating tatalakayin ang ilang mahalagang bagay patungkol sa buhay ni Pablo, kung papaanong ipinaglaban niya raw, nakipaglaban siya ng matindi at tinapos niya yung kanyang kurso, yung takbuhing inilaan sa kanya ng Diyos. Iningatan niya yung kanyang pananampalataya. Kaya pag binasa natin ang verse 6 diyan, at saka yung 8, sinasabi niya na iaalay na yung buhay niya kasi nakipaglaban siya ng puspusan sa kanyang Panginoon na pinaglingkuran at nakilala. Bawat isa po sa atin ay harap na ngayon sa panibagong taon ng buhay po natin. Hindi natin alam ang pwedeng mangyari sa mundo sa next mundo. Walang lumalabas kahit isa at nagkaroon ng maraming kagutuman, kamatayan, napakaraming namatay. But thank God, buhay pa tayo. Amen. No, dahil po yan sa biyaya ni Lord, may plano pa siya sa buhay natin. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Maging kayo po na nasa inyong mga tahanan, saan man po kayo sa panig ng bansang Pilipinas at sa ibang bansa. Tulad ni Pablo, ang sabi ni Pablo, I have fought a good fight. I have finished the race. I have finished my course. I have kept the faith. No?
Marami na po kasing sumuko sa paglilingkod sa Diyos. Marami nang tumalikod, na marami nang nanlamig, marami nang umayaw na dahil sa mga problemang naranasan, dahil sa mga pagsubok, dahil sa maaring hirap ng buhay, dahil sa kakulangan, hindi niya na ipaglaban. Ano ang hindi niya na ipaglaban? Meron tayong ilang bagay na pag-aaralan ngayong gabi. Number 1, kung bakit si Paul ay puspusan nakipaglaban at tinapos niya yung takbuhing nasa harapan niya at iningatan niya yung kanyang pananampalataya. Kaya siya ay nagtagumpay sa ating Panginoon. Gusto ba natin magtagumpay sa buhay? Amen? Number 1, ilang major things on how we can live this 2023. No? Ilang mga major things kung paano nating iiwanan ng taong ito ng 2023. Maya-maya 2024 na. No? Panibagong yugto na naman ng buhay natin ng taong ating haharapin. Isang bagay lamang po ang aking nakikita sa 2024. Tandaan po nyo, lahat ng mga pangako ng Diyos sa buhay natin. Kung tayo ay nagbabasa ng Bible, no? Gusto ko ulitin sa inyo, ang Biblia, ang Old Testament, 39 books yan. Baka hindi pa alam, lalo nung may mga palaro tayo dito, no? Sa Lumang Tipan, 39 books. Sa New Testament, 27 books. Kaya pag pinagsama mo yung mga aklap na yan, 66 books. No? Kaya nga, ang huling book o aklat sa Lumang Tipan, ang Malakay. No? At ang huli ay ang Revelation sa New Testament. Ayan. So kaya kabisaduhin nyo, no? Yung malalim mga worker. Hindi alam kung ano yung nasa Old Testament, sa New Testament. Kaya kailangan tayong magbasa. Sabi mo sa katabi mo, magbasa ka ng Bible. Ayan. No, magbasa tayo. Alamin natin kung nasaang aklat ba yung Philippians, nasaang aklat ba yung Zephaniah, baka alam nyo, nasa New Testament. No, may pupunta sa New Testament. Merong yung New Testament, napunta siya sa Old Testament. No, kasi nga, kulang tayo, alam nyo, mahalaga na nagbabasa tayo ng Bible. Amen. So, major things on how we can live 2023. Mga ilang mahalagang bagay kung paano nating iiwanan ng taong 2023. Dahil next week, another message na naman ang ibibigay ni Lord sa atin. Number 1, according to St. Paul, we can live this year 2023 by fighting the good fight of knowing your God, my God. Iwan natin ang taong ito ng 2023 dahil harap tayo sa 2024 next o bukas na sa pamamagitan ng pakikipaglaban natin na nakilala natin ang Diyos. Nakilala niyo ba ang Diyos? Amen? Sa paanong paraan natin siya nakikilala? Patuloy na nakikilala sa Bibliang paraan. Kaya ang sabi ko sa inyo kanina, magbasa tayo ng Biblia araw-araw. Mag-memorize tayo ng mga verses ng salita ng Diyos. Magaganda po ang mga pangako ng Diyos kasi sa taong 2024, dyan po tayo tatayo sa salita ng Diyos na pangako niya sa atin, na nagre-rema sa puso natin. Kaya yung mga promises ni Lord sa atin in times of trouble, crisis, problems, in times of testing and trials, yung mga promises ni Lord sa atin, tatayuan natin yun. Kung wala tayong alam na verse sa Bible, paano tayo makakatayo sa promise ni Lord? Ang sabi niya sa pangako niya dyan sa atin next year, God will fulfill His promises. Hindi na ma-delay yung mga promise ni Lord sa iyo at sa akin. Kaya sabi mo sa katabi niyo, humanda ka. Darating na sa buhay mo yung mga pangako ng Diyos sa iyo. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Iiwan natin ang taong 2023 sa pamamagitan ng ating pakikipagbaka, pakipaglaban, no? Sa ng ating pananampalataya we are fighting the good fight of knowing our God, your God. No? Mahaharapin natin iiwanan natin ang taong 2023 sa pamamagitan ng pakikipaglaban natin na nakikilala natin ang Diyos, na hindi natin dapat ipagpalit ang Diyos natin. Amen. Hindi natin dapat ipagpalit na nakilala mo ang Panginoon. No? Paano ba natin nakikilala ang isang tao? Halimbawa, yung mahal mo sa buhay, no? Sa pamamagitan ng paglalakad niya, kahit malayo siya, sabihin mo, si Brother Rio yun. Ayan. No? Ang nagbukas ng pinto na yan ang husband ko. No? Kasi maingat magbukas yan. Yung naglalakad na yan, kahit hindi ko nakikita, alam ko, yan ang husband ko. Alam ko, yan ang anak ko. Ayan, di ba? No?
O di kaya, yung paghugas ng pinggan o pag kumakain, alam mo kung sino yung kahit hindi mo nakikita. O di kaya, boses pa lamang, kahit hindi mo nakikita yung face niya, alam ko si sister yan, si pastor yan. Yan, no? Kasi kilala mo siya ng personal. Amen. Alam nyo, ang Diyos ganun din. Pag kilala natin ang Diyos ng personal, ipaglalaban mo siya kasi naranasan natin ang Panginoon natin. Amen. Nakilala mo siya sa isang tama at Bibliang kaparaanan. At ito ang sinasabi ni Pablo, I have fought a good fight. Ipinaglaban ko ang aking pagkakilala sa Panginoon. Kaya huwag nating pagpapalit sa material o anumang bagay sa mundo na nakilala natin ang Diyos. Amen? No? Dahil nga maraming tao, dahil lamang sa problema, dahil lamang sa pagsubok, dahil sa may kinapo siya sa buhay, ipinagpalit na ang Diyos. Bumalik na sa dating pagkatao at buhay niya. Ayaw na magpatuloy sa Diyos. No? Ayaw nang ipaglaban ang kanyang pagkakilala sa Panginoon. Gayong naranasan niya na ang Diyos, na pinagpala siya, nakaramdam siya na iningatan siya ni Lord, inalagaan. Sa panahong may kakulangan, nagpo-provide si Lord. Pero sa panahong wala, nag-iisip ng lumayo na kay Lord. Ganyan ang marami, pero wala dito noon. Amen. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yun. No? No? Na gusto lamang pagka ang Diyos ay may blessing, tsaka lang maglilingkod kay Lord, magiging mainit, maapoy, pag wala na, manlalamig. No? Ang totoong kumikilala sa Diyos, sa panahong may krisis o wala, sa panahong may pagpapala o wala, sa panahong may pagsubok o wala, naglilingkod sa Diyos. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Ipaglaban natin na nakilala mo ang Diyos. No? Na ang personal, na naranasan mo siya na ikaw ay binago niya. Binago ka na nga ba talaga ni Lord? May nagbago na ba sa buhay mo? Amen? No? Amen. Dahil may binago siya sa buhay natin, huwag natin siya ipagpapalit. At kung ikaw ay nagkaroon ng karamdaman, sakit sa panahon na mayroon kang sakit, karamdaman, naranasan mo bang pinagaling ka ng Panginoon? Amen? Diyan natin siya higit na nakikilala sa panahong tayo ay may pangangailangan. Na pagalingin ng sakit, may pangangailangan material, financial, nagpo-provide siya, no? Diyan siya nagpapakilala. Kaya in times of trouble or crisis, humanda ka. Kasi diyan nagpapakilala si Lord. Amen. No? Di ba masasabi mo, Lord, you are Jehovah Rapha, the Lord that healeth me. Kasi Lord, nung may karamdaman ako, pinagaling mo ako, thank you Lord. Di ba nagpapatotoo pa nga tayo eh. No? Doon natin napapatunayan na siya yung Jehovah Rapha na nagpapagaling. Na siya yung Jehovah Jireh na nagpo-provide ng ating kailangan. Kaya nga, ipaglaban natin na anumang mangyari sa darating na taong 2024, hindi natin alam ang pwede pang mangyari sa mundo. Dahil marami na tayong naranasan eh. No? Na 3 years, na pandemic, no? Maraming namatay, buhay pa tayo, praise God. Amen. Tingnan mo katabi mo, buhay pa ba? Yan. No? Buhay na buhay. Amen. No? Praise God. Kaya si Paul, dahil nakilala niya ang Panginoon, kaya ang sabi ng 2 Timothy chapter 2 verse 12, sabi niya, for I know whom I believe. Kilala ko siya na aking nakilala, no? Na pinapanaligan. Na kahit daw siya nagsaper sa kabila na siya nakabilanggo, hindi niya ipinagpalit ang ating Panginoon. No? For I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. Yung mga ipinagkatiwala niya kay Lord, alam niya na iingatan nito ng Diyos na siya iingatan at babantayan ng ating Panginoon. No? At gusto niyo pang makilala ang Diyos, gayong kilala niya na. Philippians 3:10, sabi niya, I want to know Christ. Yes, to know the power of His resurrection and participation in His sufferings, becoming like Him in His death. Gusto niya para makilala si Lord. Kaya alam niyo, pag gusto pa nating makilala si Lord, magpapakilala talaga siya. At sa maraming paraan siya magpapakilala na siya'y totoong Diyos na buhay na kumikilos. Kaya in times of problem, trouble, ayan na. In times of need, na may pangangailangan tayo, humanda nga kayo, 2024, sinisigurado ko sa inyo, maging tama at totoo ang puso natin, ipupulpil ni Lord ang mga promises niya sa atin sa nagdaang taon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Kaya ipagmalaki natin, Lord,
Paglalabang kita na nakilala kita. Hindi kita ipagpapalit sa anumang bagay sa mundong ito. Kahit may persecution, may kakulangan, may kahirapan, may pagsubok, hindi natin dapat ipagpalit ang Diyos. Amen. Kaya ang sabi ng Jeremiah chapter 9 verse 23-24, sabi roon, let not the wise man glory in his wisdom, nor the rich man glory in his riches, nor the mighty man glory in his might, but let him glory, no? Ang sinuman doong nais na magmalaki, no? Ay ipagmalaki niya na nakikilala niya ang Diyos. Ayan, no? Nauunawaan niya ang Panginoon, that He understandeth me, that I am the Lord, showing faithful love, justice, and righteousness on the earth. For I delight in these things. Sabi ni Lord, nalulugod siya sa mga bagay na ito. Na kapag pinagmamalaki siya ng mga tao, na ang Panginoon nagpapatupad ng pag-ibig, ng katapatan, ng hustisya at katuwiran sa lupa. No? Sabi ng Panginoon. Kaya ang ipagmalaki natin ay ang Diyos na nakilala natin. Amen? Ipagyabang natin siya. Ipahayag natin siya sa maraming tao. Huwag tayong mahiya. Huwag tayong matatakot. Kahit tayo usigin at pagtawanan ng mga tao. Tulad ni Paul. No? Nakipaglaban siya. Tinapos niya yung takbuhin niya, talagang anumang hirap ang dinanas niya, hindi siya sumuko. Kaya sabi mo sa katabi mo, never give up. Never give up. Amen, never give up. Fight the good fight, no? Of faith. Ipaglaban mo yung pananampalataya sa Diyos na nakilala mo siya. No? Tapusin mo ang takbuhin, inilaan ng Diyos sa iyo. No? Pangalawa, iwan natin ang taong ito, live this year with a grateful heart or a thankful heart. No, na meron tayong, kasi may mga tao sobrang hindi grateful. Yung hindi ba makapagpasalamat. Na sa kabila ng may tinanggap siya maliit o malaking bagay, kailangan, Lord, salamat po, biniyayaan mo ako. Lord, salamat, buhay ako't malakas, masigla. Lord, salamat dahil tumanggap ako ng blessing sa iyo, hindi man ganong kalaki, pero blessing pa rin. Thank you, Lord. Amen. Kailangan grateful tayo sa lahat ng bagay. Na ibalik sa Kanya ang papuri, ang pasasalamat. Kaya ang sabi ng 1 Thessalonians 5:18, in times of, anong sabi ng 1 Thessalonians 5:18? Be thankful in all circumstances. Maging mapagpasalamat ka sa lahat ng mga pangyayari. For this is God's will for you. Sabi mo sa katabi mo, this is God's will for you, who belong to Christ Jesus. Ikaw na kay Kristo Jesus, yung mga nangyayari sa buhay natin, negative man, pangit man, maganda man, masakit man, ano man ang nangyari sa nagdaang panahon, no? Pasalamatan pa rin natin ang Diyos. Amen. Dahil ang Diyos laging may purpose sa nangyayari sa atin. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. Di ba sabi ng Lamentation chapter 3 verse 37 sa Tagalog, walang bagay na nangyayari sa mundong ito nang hindi sa kapahintulutan ng Diyos. No? Pinapahintulutan niya ang lahat ng nangyayari dahil may dahilan siya, may purpose siya. Gusto niyang tumalas ang faith mo, gusto niyang tumibay ka, gusto niyang lalo ka magtiwala kay Lord at kumapit, lalo na ikaw na konting kumisa nga, maliit na problema, madali kang manghina, madown. Kaya nangyayari ang gusto ni Lord na lumakas ka. Gusto ni Lord na magtiwala ka sa Kanya at aminin mo, Lord, wala akong magagawa, kailangan kita. Amen ba? Kailangan natin ng Diyos. No? In times of trials, in times of sickness and diseases, in times of challenges, sa panahong may mga hamon sa buhay. Di ba marami na tayong hinarap na hamon ng buhay eh. Amen ba? Hamon sa pag-aaral, yung mga estudyante. No? Minsan papasok sa school, kulang ang baon. Hindi lang kulang, wala pang baon. Minsan wala pang laman ng sikmura, pero dahil gusto makapag-aral, nagtitiis, Lord. No? Mga hamon ng buhay. Kaya ang mga kabataang nagtsatsaga, nagtitiis sa pag-aaral, makatapos lamang, maganda ang bukas nyo. No? Sa mga kabataang nag-aaral. Pero sa iyong pagsusumikap na ginagawa, number 1, uunahin mo sa buhay ay ang Diyos. No? Di ba, Matthew 6:33, anong pangako ni Lord? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all, sabi nyo, all these things shall be added unto you. Lahat ng kailangan mo,
ibibigay ni Lord, unahin mo lang siya. No? Amen ba? Unahin natin ang Panginoon. So, pasalamatan natin ang Diyos in everything. Sa lahat ng bagay, pasalamatan natin ang Panginoon. At dahil marunong tayo magpasalamat sa Diyos, makita nyo, ang taong mapagpasalamat, pinagpapala. No? Magugulat ka na lamang dahil wala kang ginawa. Lord, thank you Lord, buhay na naman ako. Nagising na naman ako ngayong umaga. Lord, salamat sa tubig, salamat sa damit na bagong blessing. Lord, salamat sa new shoes. Lord, salamat sa mga friends ko, sa mga nagpapalakas sa akin, sa aking brother and sister. Salamat sa encouragement ni sister. Kung hindi niya ako na-encourage, baka backslide na ako. Di ba? Minsan may mag-ganon no? Kaya pasalamatan natin siya. No? At sasabihin mo, Lord, o kapatid, maraming salamat. Pinalakas mo loob ko. No? Salamat kahit ako na nasaktan, nawala ng mahal sa buhay. Dahil sa buhay mo, sumigla ako, lumakas ako. Ayan, no? Amen ba? Kailangan grateful tayo. No? Na sa kabila ng may mga nangyayari sa buhay nating pangit, tandaan natin, sa kabila ng pangit na yan, may maganda. Tingnan nyo yung nasa likod nyo, magaganda yan. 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 No? Kaya wala nang nasa harapan, puro nasa likod na. Kasi ang nasa likod, magaganda. Amen. At mga gwapong lalaki, palapakan natin ang Panginoon. Amen. Kaya in times of darkness, behind the darkness, there is light. No? Hindi puro dilim. Sa likod ng dilim na yan, may liwanag. No? Sa likod ng problema, may kasagutan. No? Sa likod ng maalon, ay sa kabila niyan, papatag din yan. No? Kaya tandaan natin, sa buhay nating ito, purihin ang Diyos. No? Kailanman ang pangako ng Diyos ay tutuparin niya. Hindi niya ikaw pababayaan, hindi ka niya iiwanan. No? Ibe-bless ka niya. Sabihin mo sa katabi niyo, pagpapalain ka ng Diyos. Kabila, pagpapalain ka ng Diyos. No? Ano mang deklara mo, ano mang sabihin mo, mangyayari po yan. No? Dahil binabantayan ng Diyos ang bawat sinasabi natin. Nadidinig ng Diyos yan. At kung nadinig ng Diyos, gagawin niya yan sa atin. No? Numbers 14:28. Kabisado ko po yung verse na yan. No? No? I will do to you the very thing I heard you say, sabi ni Lord. Kaya lagi tayong magsasalita ng positibo at magagandang bagay. Lord, gaganda rin po ako, Panginoon. Yan. No? Lord, gugwapo ako. Kasi sabi ni iba, hindi ka maganda no? Dahil magaganda ka, no? O di kaya maganda ka, pero mas magaganda ka pa. Yan, no? Ganun po kay Lord. Kaya ang buhay natin kay Lord, pabuti ng pabuti, paganda ng paganda, paangat ng paangat. Amen. No? Kaya tignan mo yung katabi mo, paganda ng paganda yan. No? Mga lalaki, pagguwapo ng pagguwapo. Babait ng babait yung mga kalalaki, ang mga estudyante. No? Amen. Kaya matutuwa ang mga parents nyo. Sige anak, itutula ka pa niyan, linggo na. Gising ka na maaga, punta ka sa church. Kasi nakita ko ang laki ng pinagbago mo. Dati, suwail kang bata ka. No? Pero ngayon, laki na ng pinagbago mo. Ayan. No? Sa mga kabataan natin. Praise God. So, maging mapagpasalamat kayo. Pasalamatan nyo ang parents nyo sa kanyang pagtitiis, pagtsatsaga, na kahit minsan gabi ginagawa niyang araw, makapag-aral ka lang, makapagtrabaho ka, nagsusumikap, maging yung mga estudyante, kung minsan inabando ng father or ng mother, nanay mo na lang ang nandyan, or tatay mo halimbawa, nagsusumikap para ikaw ay makapag-aral. Pasalamatan niyo sila. Amen. No? At mamaya pag-uwi nyo, sabi nyo, Ma o Daddy, Happy New Year, thank you po sa inyong pagsusumikap para ako'y makapag-aral. I love you, Mami. No? Para matuwa naman sila, biro mo. No? Ginagawa ang lahat, makapag-aral ka lang. No? Magpasalamat tayo. Amen po ba? No? Mami, salamat ha. Binigyan mo ko ng ganitong bagay. Grateful ka sa parents mo. No? Hindi yung binigyan ka, nakasimangot ka pa, imbis na magpasalamat ka. O ba't ito lang natanggap ko nung regalo nung exchange gift? No? Buti nga, may natanggap ka, si brother, wala eh. No? Pasalamat po tayo. O yung nagkaroon ng banabunutan, no? Nakabunot ka ng ganito, siya wala. Pasalamat ka na kay Lord. No? Amen ba? Ano man tinanggap natin at tatanggapin pa, no? Pasalamat na natin si Lord. Ipagpasalamat natin kay Lord. No? Maging grateful tayo sa lahat ng bagay. Amen ba? No? Dahil kung wala ka man, may darating. Kung may nawala, may ipapalit. No?
Kung nilayuan ka ng boyfriend o girlfriend, may ibabalik naman si Lord. May ipapalit si Lord. Ayun, nag-amen mga babae, lalaki, no? Amen. Diyan kayo magagaling, no? Naalala ko no high school ako, yan na naman tayo, no? Praise God, buti ang misis ko, nahuli yung puso ko, no? Ayan. Amen. Niregaluhan kami ng 4 na mababait at magagandang, gwapong mga anak, no? Amen. So, iwan natin ang taong ito na tayo ay merong grateful heart. Lord, salamat. Meron kaming church na nagmamalasakit sa amin. Meron kaming pastor, pastora. Meron kaming ama, ina, no? Na nagmamahal sa atin. Yung ating mga pastora ng Camellia, ng Sagana, no? Ng Batulao, ng Sambales, Parañaque. No? Meron kaming mga, Lord, nagbigay ka sa amin ng mga pastor na kumakalinga sa amin. Pasalamatan natin si Lord. Amen. No? Sige nga, sabihin niyo sa katabi niyo, salamat brother. Salamat nanay, sister. Nandiyan ka, pinapalakas mo ko. No? Huwag kang mawawala sa panahong may kailangan ako. No? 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 Andyan po tayo bilang isang pamilya ng J-Blue ay alam ko nadama natin nung Christmas party natin ang pagmamahal ng Diyos. Amen. Lahat umuwi ng walang luhaan, lahat may dala-dala. No? Pinagpala tayo. Amen. Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. So, maging grateful po tayo, no? Sa ating parents, ang mga anak, no? Ipadama nyo na mahal nyo sila, na hindi tayo basta na lamang lumabas sa mundo at lumalaki na lang, na basta hindi. Pinapakain ka ng parents mo, dinadamitan ka, lahat ng kailangan mo, ibinibigay sa iyo. Ganyan tayo kamahal ng parents natin. Amen ba? No? At kapag maganda na ang buhay ng mga anak, huwag nyong kalilimutan ng parents nyo. Dahil kung wala sila, wala ka rin. No? Amen. So, yan yung pangalawa natin. Pangatlo, no? Live this year 2023 with a forgiving heart. Mahalaga po ito. Kasi maraming tao, lalo yung mga wala ngang Diyos sa puso, na pumapasok ang taon na yung kagalit niyang kapitbahay, pumasok ang taon, nagbagong taon, nagpasko, kagalit niya pa rin pagpasok ng bagong taon. Kaaway niya pa rin. Kaya dito sa ating pamilya ng J-Blue, wala tayong kagalit, wala tayong kaaway. Amen. Kailangan kung meron ka nakagalit noon, i-forgive mo na. No? Minsan may nagpo-post No? Magaling si magpo-post to, si sister. No? Ewan ko kung may nakaanuhan. No? Okay yun, ine-express niya yung nangyari sa kanya. At pagkatapos maluwag na kalooban niya. Mahirap yung itinatago No? Kasi pag tinago mo, lalaki yan, no? Lalaki. Kung nilabas mo kahit sa FB, okay lang. At least nailabas mo, no? Ayan. Kaya nga, let us forgive those who trespass against us. Patawarin natin yung gumawa sa atin ng mali, no? Bakit? Forgiveness is the key for your freedom. Para sa iyong kalayaan din yan Patawarin mo kung nagkasala sa iyo, no? Because you broad your jurisdiction. Pinapalawak mo ang nasasakupan mo. Kasi pag may kagalit ka, ayokong dumaan dyan. Andyan yung kasamaan ko ng loob. Lulit ang mundo mo. Ayokong dumaan dyan. Andyan yung pinagkakautangan ko Ayan. May utang ako dyan. Baka makita ako, sigilin ako. Ayan. No? Galit sa iyo yun. Kaya umiiwas ka. So, sa mga tunay na anak ng Diyos at Kristiyano, kailangan iwan natin ang taong ito na patawarin natin yung nagkasala sa iyo. Sinaktan ka, nasaktan ka, o siya nasaktan mo, lapitan mo, brother, sister, sorry forgive me. No? Kalimutan na natin yung nakaraan at harapin natin ang bagong nakalaan. No? May nakalaan si Lord. No? Forgive and forget. No? Masarap mabuhay nung ang kalooban mo, ang luwag. Walang bigat, masaya ka, kahit may pera o wala, masaya ka pa rin, no? Pero mas masaya lalo pag may pera, no? Pero masaya din kahit wala. No? Kasi si Kristo ay nasa puso, amen. No? Amen. Hallelujah. No? Masaya tayong lahat, bakit? Biro mo, yung mga tao, milyonaryo, bilyon ng pera, pero hindi makatulog, walang kapayapaan. Wala man tayong bilyon, may kapayapaan naman. Meron naman Diyos sa puso. Pero mas maganda na rin yung may pera talaga. No? Kaya magpatawad tayo. Kung merong nagkasala sa iyo, patawarin mo. Baka yung katabi mo, mamaya,
may galit ka pala, may inis ka, may sama ka ng loob, no? Buti na lang, walang katabi si sister. O, ayan, no? No. Kaya importante, yung kayo ay... no? O, masaya tayong lahat, ano? Kasi nga, iiwan na natin ang taong 2023. I-forgive mo yung brother mo, sister mo, baka yung kapitbahay mo, no? Batiin mo siya. Kung hindi ka man batiin, at least binati mo. Ikaw ay malaya, siya ay merong pang karga. Yan, sabi nga, no? So, let us forgive those people who hurt you. Yung nakasakit sa iyo, no? Pagka nagpatawad ka, pinapalaya mo ang sarili mo sa anxiety, no? Sa karamdaman, sa alalahanin, sa depression, oppression, ikaw mismo nakakalaya. No? Kaya sabi mo sa katabi nyo, malaya ka na. Malaya ka na. No? Amen. Praise God. No? Kaya mamaya awitin natin yan eh. Diba? May mga awit na malaya, may mga awit na I'm free to run. Ayan, no? Amen. No? So maraming hamon sa buhay na hinarap natin sa nagdaang taong 2023. Ako rin po, may mga hamon ako eh. No? Biro nyo, dumadami na yung mga pastor natin. Iba-iba ang karakter niyan. Iba-iba ang mga problema. Merong umaalis, bigla lang nawala, iniwan ng tupa. Buti, nagpalit si Lord. No? Bibiyahe ka pa naman ng napakalayo, bulalayo. No? Ayun. Hindi biro ang mga laga ng mga, mabuti pa yung mga tupa, no? Di ba yung mga tupang hayop? No? Yung mga tupang hayop, talagang kung may nawala man, okay lang kasi tupa yun eh. Pero yung iiwan ka ng mga tao, no? Bilang tao, nasasaktan ka rin, biglang iniwan yung kaluluwa, mananagot siya kay Lord. No? Ayan. So, magpatawad tayo. Kasi may word si Lord Mark 11:25-26. When you stand praying, forgive. Yan. Pag mananalangin ka raw, magpatawad ka. Dahil pag hindi ka nagpatawad, hindi ka rin patatawarin ng amang nasa langit. No? Kaya kailangan nagpapatawad. Sabi nyo sa katabi nyo, magpatawad ka na. Sa kabila, magpatawad ka na. No? Sabi no isa, ba't umutang ba ako sa iyo? No? Para patawarin kita? No. No, kailangan nagpapatawad tayo. Kasi bagong taon mamaya, no? New Year na. Kaya masarap humarap sa bagong taon na maluwag ang kalooban, panatag ka, masaya ka, no? Magaang ang puso mo. Kasi nga wala kang kagalit, no? Kaya forgive. Unforgiveness is like a poison. Ang hindi pagpapatawad tulad yan ng lason. No? Na nagtataka ka, ba't hinakatawan mo? Bakit parang okay ka naman, kumain, masigla, pero bakit may iba kang nararamdaman, hindi maintindihan? Nagpa-check up sa doktor, walang anumang makita talagang sakit. Yung pala, in spirit. No? Deep inside. Meron siyang hurt kay brother, kay sister, no? Kaya iwan na natin, no? Amen po ba? Magpatawad na tayo, no? Masarap mabuhay ng walang kagalit, no? Minsan may nakausap ako, hindi ko mapapatawad yan, Bishop, kasi grabe yung ginawa talaga sa amin yan. Pagpantay na pa ako, yun, siguro napatawad ko na yan, no? Hindi po tama yun, no? I-forgive natin ang mga kapatid natin. Pang-apat, no? Ito po, napakahalaga nito. Pag ito'y nawala sa isang Kristiyano, ipamigay man ang ari-arian, sunugin man ang katawan niya, magaling man siyang umawit, tumugtog, kilala, sikat, pag nawala ito, alam ko, alam nyo na ito. No? Live this year, iwan natin ng taong ito, no? That our hearts is full of love, na ang puso natin ay punong-puno ng pag-ibig. Kasi pag nawala ang pag-ibig, baliwala lahat. No? Lahat ng ginawa natin, baliwala. No? Pag nawala ang pag-ibig. Di ba anong 1 Corinthians 13? Yung assignment nating lahat. Basahin natin pag-uwi natin mamaya. No? Chapter 13, verses 1 to 13. No? Di ba sinasabi dyan?
ipamigay man ng ari-arian, sunugin man ang katawan, no? Para lamang tayong kalembang na tumutunog, walang kwenta, no? Pag wala ang pag-ibig, mahalaga ang pag-ibig sa lahat, no? Na kailangan ito ang magari. Basahin ko sandali. 1 Corinthians 13, verse 1. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingaw-ngaw o pompiyang na kumakalampag. Verse 2, kung ako man ay may kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos, magaling mangaral, magaling magturo, nabebless sa mga tao, pinagmamalaki siya, sinasabing mahusay, magaling anointed, at umunawa sa lahat ng hiwaga. Kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at ng malaking pananampalataya, na nakapagpapalipat ako ng mga bundok ng problema o pagsubok, nakapagpapagaling na may sakit, kung wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Yan ang sabi ni Pablo. Verse 3, at kung ipamigay ko man ang lahat kong ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. Verse 4, ang pag-ibig ay, una, matiyaga. Sabi mo sa katabi mo, matiyaga ka ba? Sagutin mo, oo naman. No? Yan. No? Nagtsatsaga ka sa asawa mo, sa kapatid mo, kay sister, kay brother, kahit late, tsaga pa rin. No? Kahit inobertekan ka sa kalye, tsaga pa rin, mahinahon. No? Kasi pag uminit ang ulo mo, maraming nadidisgrasya sa kalye. Alam nyo, after pandemic, sunod-sunod yung mga away. No? No? Akin na lisensya mo. No? Naku, ang dami akin na lisensya mo. No? Tapos, maraming mga, parang yung mga tinurok siguro sa katawan, ayun na epekto. Uminit ang ulo, nawawala sa sarili, gusto away, galit, ganun ang nangyari. No? After pandemic, di ba ang daming nangyari? May security sinagasaan, di ba? No? Ang daming nangyari. No? Wala kasi ang pag-ibig eh. Ang pag-ibig ay matiyaga at magandang loob. Hindi mainggiting, hindi mayabang, ni mapagmataas. No? Huwag tayong magmamataas, huwag tayong magmamayabang. No? Huwag tayo lalo maiinggit. No? Pag kami bagong sasakyan si Ate Abby, nakita niyong brand new, Lord, thank you Lord, pinagpala mo si Ate Abby. No? Sasakay din ako dyan. Ayan. No? Ayan. Praise God. No? At magkakaroon din kanyan, basta ipag-pray mo siya, ipagpasalamat mo. No? Verse 5, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalatin o mapagtanim sa kapwa. No? Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang tama o yung katotohanan. Basta tama, kampi tayo. Pag mali, mali. No? Ang pag-ibig ay mapagpatawad, yan. Mapagtiwala, puno ng pag-asa at mapagtiis hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos, titigil rin ang kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika. Mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. Kita nyo, talaga number 1 yung love eh. No? Minsan ginawang ka na ng masama, sinukli mo pa rin, love. No? Pagpapalain tayong lahat, lalo ni Lord. No? Pero yung ginawa mo ng mabuti, tapos ang ibinalik sa iyo masama, sabi ng Proverbs, di ko lang matandaan yung verse, ang kahirapan, ang sword, yung gulo, suffering sa pamilyang yon hindi mawawala. Dahil ginawa mo na ng mabuti, ang binalik pa sa iyo, masama. Si Lord ang gaganti para sa iyo. No? Dahil gumawa ka ng mabuti. Kaya siya ang gaganti. No? Sa mga umaapi sa atin, mga Kristiyano, no? Ginagawan ka ng masama, ginawan mo na ng mabuti. Minsan ikaw na nga nagpahiram, sa iyo paggalit yung humiram. No? Minsan maraming ganun eh. No? Ikaw na nagpahiram, siningil mo, galit pa sa iyo. No? Kaya ako minsan, mga nangyari sa Mindoro, may umihiram 1,000. Sabi ko, sister, eto 200, bigay ko na sa iyo. No? Wala ako 1,000. Kasi pag siningil mo yan, nako, galit pa sa iyo, di bigyan mo na lang 100, wala pang utang, binigyan mo. No? Hindi nga lang yung malaking hinihiram niya ang gusto. No? Kaya pag may nanghiram sa inyo, pahiramin nyo. No? At dahil nangangailangan talaga, at kapatira naman. No? Ayan. Pero tingnan mo maigi kung makakabahid ba talaga. No? Kung hindi, bigyan mo na lang. No? Para pag nanghiram siya ng nanghiram, bibigyan siya ng bibiyan, nakabuo siya ng halagang kailangan niyang hiramin. Kung 1,000, binigyan siya ng 10 kapatiran tig sa 100, o di nakabuo siya ng 1,000,
wala pa siyang babayaran kasi binigyan siya. O, di ba? Ganun lang, utak lang. Isipin mo lang, no? O, yan, may tip na kayo. Ganun ang gagawin niyo susunod, ha? Ayan. Verse 9, hindi pa lubos ang ating kaalaman at ang kakayahan nating magpahayag na mensaheng mula sa Diyos. Ngunit pagdating ng ganap, mawawala ang di ganap. Noong ako'y bata pa, ako'y nagsasalita, nag-iisip at nangangatwirang tulad ng bata. Ngayong ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwan ko na ang mga asal na bata. Ibig sabihin, nagmamatured na siya. No? Bilang Kristiyano, hindi na siya childish. Ayan. Matured na siya, alam niya na ang dapat gawin. Verse 12, sa kasalukuyan, tila malabong larawan ang nakikita natin sa salamin. Ngunit darating ang araw ng harapan na ating makikilala ang Diyos. Bahagya lamang ang nalalaman ko ngayon. Ngunit darating ang araw na malulubos ang kaalamang ito tulad ng lubos na pagkakakilala niya sa akin. Ito, 13. Kaya't ang tatlong ito'y nananatili. Ano daw yung tatlong nananatili? Pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa tatlong ito ay pag-ibig. Yan, love. No? Napakahalaga ng love. No? Pag ang pag-ibig ang nadama ng tao sa atin, praise God, nagbabago puso nila. No? Nagbabago buhay nila. Kaya ito yung dapat nilang madama. At sasabihin natin, ang taong ito, totoong Kristiyano, anak ng Diyos. No? No? Kaya bawat isa sa atin dito, praise God, as a people of God, as one family ng J-Blue, paggariin natin lagi sa puso natin yung love. Kasi ang nagmamahal, pinagpapakala talaga yan. No? Ibe-bless tayo ni Lord. Yung ating pamilya, yung trabaho, negosyo, mga anak, pagpapalain ni Lord. Lastly, no? Keep your faith in Jesus. Ingatan natin yung pananampalataya natin sa Panginoon. No? No? Patibayin natin. No? Ingatan natin. Di ba sabi ni Paul, I have kept the faith. No? Iningatan ko yung faith ko. Ipinaglaban ko yung pananampalataya ko. Kaya ipaglaban natin yung faith natin kay Lord. Huwag tayong bibitaw. Amen ba? No? Saan man tayo naroon, Lord, I trust in you, I believe in you, Lord, hindi mo ko pababayaan. Ang aming mga anak na nag-aaral, ikaw ang bahala sa kanila, Panginoon. Ang future nila, binibigay ko sa iyong kamay. Lord, salamat po, Panginoon. Kasi yung faith natin, yan na nagpapakilo sa kamay ng Diyos. No? Yung para tayong bata na walang inaasahan, kundi ang Diyos na lamang. Kaya in times of sa oras ng pangangailangan mo, talagang diyan kumikilos ang Lord. No? Diyan siya gumagalaw. No? Kaya ang bawat isa sa atin, hayaan natin na yung faith natin ang magpakilos sa kapangyarihan ng Diyos. Yung faith natin, huwag tayong bibitaw. No? Ikapit natin kay Lord. Kahit anong mangyari. Pagsubok, problema, kahirapan, kakulangan, karamdaman at sakit, yung faith sa Kanya pa rin nakakapit. Diba? Sabi ng Hebrew 11:6, without faith, it is impossible to please God. Pag walang pananampalataya, imposibleng malugod ang Diyos. So para malugod ang Diyos sa atin, kailangan ng faith. Amen ba? No? Ano, basahin natin, verse 6. Ano sabi diyan? Now, without faith, it is impossible to please God. For the one who draws near to Him must believe that He exists. Na nag-exist si Lord, andyan siya. And rewards those who seek Him. Siya ang nagbibigay ng gantimpala sa umahanap sa Kanya. No? Si Lord ang nagbibigay ng reward. No? Sabi mo sa katabi mo, mag-ready ka na. Humanda ka na. May reward si Lord sa iyo. Amen. May reward si Lord sa iyo. No? May gantimpala si Lord sa iyo. No? Kailangan lamang ang pananampalataya. Maraming nawawala ang faith, alam niyo ba? Kahit sa Bible, di ba sabi ni Lord, asan ang pananampalataya niyo? Sabi ng Panginoon sa mga alagad niya. Nung nakasakay siya sa bangka, di ba natutulog siya sa bangka doon sa duluhan, umaalon, may bagyo, natakot ang mga alagad. Lord, gising na, lulubog na tayo, sabi ng mga alagad. Ginising siya. Ano ang sabi ni Lord? Be still, huminto ka, hangin, ulan, bagyo, alon. Eh narinig ang boses ni Jesus. Sino ba lumikha sa kanilang lahat? Eh di si Jesus, di ba? Ang Panginoon ang lumikha sa kanila. Kaya pag nagsalita ang Panginoon, lahat yan susunod. Minsan tao lang hindi sumusunod di ba? Pag nagsalita si Lord, kaya kailangan sumunod na tayo. Sabi mo sa katabi mo, sumunod ka na. Sumunod ka na. No? Kasi ang hindi pagsunod, kasalanan yan Kaya marami napapahamak because of disobedience. Last na lang ito, huli na.
No? Let us remember the good things that God has done for us. Alalahanin natin ang mabubuting bagay na ginawa ni Lord sa atin. Di ba marami siyang mabubuting ginawa sa atin? Amen ba? No? Marami siyang mabubuting bagay. No? Kaya di ba awit natin kanina, napakabuti mo, aming Diyos Ama. Meron pa mga song na, I love you Lord. Di ba? Good things yan. Ang daming mga mensaheng naghahayag ng kabutihan ng Diyos eh. Kaya wag nating kalimutan na napakabuti ng Diyos. Amen ba? Sabi mo sa katabi mo, napakabuti ng Diyos sa buhay mo. Napakabuti ng Diyos sa buhay mo. Amen. Thank God, napakabuti ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Hindi siya nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man. No? Napakabuti ng Diyos. No? Ihayag natin, ang Diyos ay talagang mabuti. No? Palapakan nga natin ang Panginoon. Sige pa. Sige po, yung malakas na malakas. Sige po, 1 minuto. Thank you, Lord, sa kabutihan mo sa amin, sa aming pamilya, sa aming kabuhayan, sa aming mga anak, manugang at apo. Lord, thank you, Lord, for your goodness. Tumayo tayong lahat. Come on, palapakan natin ang Panginoon. Sige po, tumayo. Tumayo ang bawat isa. Palapakan natin ang Panginoon. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Tinatawagan natin ang music team. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Sige po, palapakan natin si Lord. Yes, Lord. Receive. Receive. Receive all the praises, Lord. Iniingatan mo kami sa taong ito, Panginoon, bagamat may pagsubok, may problema, bagamat may sakit, Lord, may trials, napakabuti mo pa rin, Panginoon. At sasabihin namin, Lord, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Amen, amen. I love you, Lord. And your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. Damahin natin ang yakap ng pag-ibig ng Diyos. At ang kabutihan niya sa ating mga anak, sa ating pamilya. Matatapos na ang taong ito. Mabuti ang Diyos, hindi niya tayo pinabayaan. Yes, sabihin natin muli, Lord, I love you, Lord. Taas natin ang dalawang kamay natin sa Kanya. Yes, Lord, salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the life of my husband, my wife. Sabihin niyo, Lord, salamat, Lord. Thank you, Lord, sa kabutihan mo. Thank you, Lord. Nag-excel sa pag-aaral ang mga anak nila, Panginoon. Yes, Lord, till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. In all my life, yes, Lord, all my life you have been faithful. Yes, Lord, amen. In all my life you have been so good. That I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Oh, I will sing of the goodness of God. Yes, Lord, hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. In all my life you have been faithful. In all my life you have been so good.
the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after. It's running after me. And all my life you have been faithful. Yes, Lord. Thank you, Lord. And all my life you have been so good. With every breath that I am made, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Palapakan natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan. Sige po, bigay natin ng the best na clap offering sa ating Panginoon, Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Thank you, Lord, sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan. Lord, hindi ka nagbabago. Pwede po ba nating lapitan ng bawat isa, umiko tayo at pasalamatan natin ang kanyang buhay? Sige po, bawat isa, mga mother, kabataan, sige po, mga youth, sige po, sabihin nyo, thank you, ate, thank you, Sister Pastora, salamat sa buhay mo, I'm blessed, I'm encouraged, no? Thank you sa buhay ni Kuya Dudes, naging blessing ka sa amin, si Ate Ice, thank you, Lord, pinalik mo na sa amin, si Ice, thank you, Lord, dito amin. Amen. Pinapalakas nyo ang aming music. Thank you, Lord, sa buhay ni Sian. Lord, gagamitin mo siya. Kay Brother Ban, Lord, salamat sa anointing, sa power, Lord, sa commitment. Thank you, Lord, for anointing of God. Hallelujah. Maging kay Brother Will. Thank you, Lord, sa buhay na aming drummer. Thank you, Lord. Double commitment pa. Lord, ang anointing bibigay mo sa kanya. Lord, salamat sa buhay ng aming mga mother, ng mga youth, mga kabataan. Thank you, Lord, kay Pastora Mercy, Lord, pagkamat asa yung kaharian si Pastor Lito, pinapalakas mo siya, Panginoon, kinokomport mo po siya. Thank you, Lord, mahal na mahal mo si Pastora Mercy, O God. Lord, sa buhay ni Cathy, Lord, sa mga tatay, sa mga kabataan, kay Ate Shirley, Lord, salamat sa kanyang pagmamahal sa amin. Lord, sa kabuhay ng mga ate, mga kuya, kay Ate Eileen, kung wala si Ate Eileen, lagi kaming may bale, Panginoon. Lord, salamat sa buhay ni Ate Eileen, naaalay niya mga may pilay, Panginoon. Lord, salamat kay Ate Arlene, kay Ate Emmy, sa aming driver, kay Brother Mike, sa buong nasa technical. Lord, salamat. Thank you, Lord, sa mga usherin. Lord, salamat sa mga music, sa security, kay Kuya Ferdy, kay Sister Au. Lord, salamat, Lord, sa Lord, kay Pastor Dong. Lord, thank you, Lord. Lord, bless him, Lord, for oh God. Lord, salamat kay Sister, Lord, kay Brother Michael, Brother Rio. Lord, sa mga kapatiran, Lord, salamat kay Sister Lynn. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen, amen. Thank you, Lord. Salamat po. Amen, amen. Thank you. Kasi wala. Amen, amen. Thank you. Thank you. Mga kabataan. Thank you.
Thank you sa ating mga magagaling na technical. Nandyan sa ating no? Amen. Thank you, Lord, sa buhay nyo, sa ating mga youth. Salamat sa mga dancer, sa mga prayer warrior natin, kay Ailey at ni Emmy. No? Amen. Salamat sa pastor natin, Pastor Dong, Pastor Neil, sa tiyaga nila na malalayo binibiyahe. Thank you, Lord, sa ating mga pastor, kay Pastor Per, Pastor Vicky, Pastor Jan, Pastor Lord, sa aming pastor na Sambales, pastor ng Pangasinan, Pastor Rio, Lord, kay Pastor Bear, Pastor Jonah, Pastor Irene, Lord, Pastor ng Cagayan de Oro, Pastor G, kay Pastor Roy sa Jensen. Lord, salamat, Lord, sa mga lingkod mo, sa mga workers. Thank you, Lord, for everything. Salamat, Lord, di mo kami iniwanan, di pinabayaan sa taong ito na aming iiwanan. Lord, salamat, salamat. Muling palapak sa ating Diyos. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Sige, maupo tayo lahat saglit. At pagkatapos nito, magtutuloy-tuloy po tayo. At muli natin pasasalamatan si Lord dahil sa ating katapatan na ibinibigay natin yung ating tithes and offering. Nagtutuloy-tuloy ang pag-expansion ng ministry na yung ating mission. Baguio, baka magkaroon tayo ng Jet Blue Baguio.
the financial expenses of our church, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dahil binibigyan niyo po kami ng kakayanan, Panginoon, na kumita, Panginoon. At Lord, thank you, Lord, for giving us, O God, a healthy body, Panginoon. For giving us a capability, O God, to earn, O Lord. Dahil kayo po ang lahat, ang source, Panginoon, ang lahat-lahat ng ito, Panginoon. Marami pong salamat, Lord God. At dalangin po namin, Panginoon, na patuloy niyo pong i-bless, Panginoon, ang financial status, Panginoon, ng aming church, O God. Upang patuloy pa po namin ma-fulfill, Lord, yung tungkulin namin, O Lord, na mag-expand, Panginoon, at i-share, Lord God, ang inyong mga salita. Maraming salamat, Lord. We praise you, we glorify your name, O God. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Bago po tayo mag-proceed sa ating worship explosion, meron po muna tayo mga announcements. Yan. So, ang first Sunday service po sa year 2024 ay next week po, January 7, 2024, and balik na po tayo sa ating 9 a.m. service. And Speak Live po, tuloy-tuloy pa rin po yan. Every Monday po yan ng 7:30 p.m. sa ating Facebook page. And kung meron pa pong mga gustong magpa-record ng ating mga testimonies, pwede po nating i-approach si Brother Goy or si Mai po. And ang ating Tinig ng Pag-asa, every Thursday naman po yan ng 7:30 p.m. And midweek service po, every Wednesday ng 7 p.m. Dito po yan sa ating church, wala po tayong live pag midweek. And tuloy-tuloy rin po ang ating spiritual feeding, JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesdays ng 8 p.m. And soaking, kada Friday po yan ng 7:30 p.m. Ito po ating mga schedules po ng soaking. Kapag first Friday po is worship team, second Friday men's, third Friday women's, fourth Friday kids, fifth Friday is general overnight prayer gathering po. And sa mga ating mga online prayer gatherings naman po sa fathers, every Monday to Friday po yan ng 4 a.m. Mothers, every Monday to Saturday ng 5 a.m. And pastors, every Monday to Friday ng 5 a.m. And last but not the least, wag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe po sa ating mga social media accounts. Sa Facebook po is Jesus Be Lifted Up Church, and sa YouTube naman po is JBLU Church. Yun lamang po. Praise God. Sige po, tumayo tayong lahat and let us celebrate the goodness of God at sa ating pagharap ng bagong taon maya-maya ay salubungin natin ito ng may pagpupuri at pagsamba sa Diyos. Amen. Yeah. Amen. Hallelujah. Amen. Bago po tayo mag-start, pwede po bang itabi natin ating po mga upuan? Ay, tatabi. Para tayo po yung malayang makakilos, makasayaw, makatalon habang tayo maawit sa ating Diyos. Amen. Sige po. Mapaluguran natin ang Panginoon, masamba natin siya, mapasalamatan. Amen. Amen. Sige po, dito tayo, bandang gitna po. Yan, bandang gitna. Live po tayo sa langit, live. Nakatingin ang mga angel. Okay. Amen. Pwede po tayong sa gitna. Huwag po tayong mahiya. Amen. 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 So sa gabi pong ito, patuloy nating aawitan natin Diyos. Hallelujah. Lahat ng may hininga, magpupuri sa ating Panginoon as we celebrate ang bagong taon. Amen. Thank you, Lord. Yes, Lord. We praise you. We honor you. Palakpak po natin ating kamay para po sa ating Diyos. Everybody clap your hands. Hallelujah. Sabay-sabay ang kamay. Palakpak sa ating Diyos na buhay. Come on! Let everything Let us pray. Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything. Let us pray. Let us pray. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise on the mountain. I praise when I'm sure. Praise when I'm doubting. I praise when outnumbered. Praise when surrounded. I praise is my water. My enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Come on, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it. I praise when I don't. I praise cause I know you're still in control. My praise is a weapon. It's more than a sound. Oh, my praise is the shout that brings Jericho down. Come on, we will say, as long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Muli pa ulitin natin. I praise when I don't. I praise cause I know you're still in control. My praise is a weapon. It's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Hey! Ipalakpak po natin ang ating kamay. Hey! I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign. Praise cause you rose and defeated the grave. Say! I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater than you. Say! I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign. Praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater than you. I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign. Praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise. Praise the Lord, oh my soul. Come on, praise the name. Praise the Lord, oh my. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it? I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise. Praise the Lord. Oh my, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Say, let everything that
Him in the mighty heaven, praise Him. The whole world praise Him. Praise Him in His awesome power. Praise His great and holy name. Praise Him. The whole world praise Him. From the rising of the sun. From the rising of the sun. Let His praise be heard. From the east to the west. And the north to south. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Yes! Come on! Hallelujah! Yes, Lord! Praise Him in the sanctuary. Praise Him in the mighty heavens. Praise Him. The whole world praise Him. Praise Him in His awesome power. Praise His great and holy name. Praise Him. The whole world praise Him. From the rising of the sun. From the rising of the sun. Let His praise be heard. From the east to the west. And the north to south. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise. Let everything, come on. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. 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 Yes. Lord. We praise you, Lord. Lord, we praise. Yes. Lord. Every praise is to our God. Everyone who worship with one accord. Sing every praise, every praise, every praise, every praise to our God. Oh, sing hallelujah, sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah, hallelujah to our God. Every praise, every praise, every praise, every praise to our God. To our God. Oh, sing every praise, every praise is to our God. Every way, every word of worship with one accord. Every praise, shout every praise to our God. To our God. Oh, sing hallelujah, hallelujah to our God. Glory, hallelujah, hallelujah to our God. Sing every praise, every praise, every praise, every praise to our God. To our God. Oh, sing it higher, every praise, every praise, say to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise, every praise, every praise. You alone are God. Oh, sing hallelujah to our God. Glory, glory, hallelujah to our God. Every praise, every praise, every praise, every praise to our God. Sing it higher, every praise,
Come on, we will declare, God my Savior. Say, God my Savior. God my healer. God my deliverer. Shout yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. God my Savior. God my Savior. You're my healer. God my healer. My deliverer. God my deliverer. Shout yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise, say, it's to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, shout every praise to our Lord our God. Oh, sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise to our God. Once again, say, God my Savior. God my Savior. God my healer, my deliverer. Shout yes, He is. Say, God my Savior. Let us declare, God my God is our healer. We will declare, God is our deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God my Savior. God my Savior. God my healer, my deliverer. Shout yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise is to our God. Everywhere. Every word of worship with one accord. Every praise to our God. Oh, shout hallelujah. Sing hallelujah To our God. glory. Glory, hallelujah to our God. Every praise shout every praise. Every praise is to our God. Yes. Gloria to the Dios. Every tribe will see your glory. Sing, every nation. Yeah. Every nation bow before you. All of treasure turn to ashes in the light of you. Whoa. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Hey, every tribe will sing your glory. Sing, every nation will bow before you, Lord. Every nation bow before you. All the treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we sing, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Come on, praise it! Praise it, glory, honor, and strength.
love unrestrained. This is our God, never in tries. Praise, glory, honor, unto our God, to our God, to our God, to our God. Matches in love unrestrained. This is our God, never in tries. Say, hey yo, hey yo, hey yo, why? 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 There is no one like our God. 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 Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Walay sama kanimo, O Diyos. Walay sama kanimo, O Diyos. Awan ka pa nama po Diyos. Awan ka pa nama po Diyos. Warainin sugat Ginoo. Warainin sugat Ginoo. Kahit ka inyong mapo Diyos. Kahit ka inyong mapo Diyos. There is no one. There is no one like our God. We say there is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Come on, pray. Praise, glory, honor, and strength unto our God. Unto our God. Unto our God. Matchless, endless, love unrestrained. Shout! Our God, every tribe, praise, glory, honor, unto our God. Unto our God, the matchless, endless, love unrestrained. This is our God. We never try to say, hey yo, hey yo, hey yo, why? We will say, hey yo, hey yo, hey yo, why? We will say, hey yo, hey yo, hey yo, why? Hey, hey yo, hey yo, hey yo, why? Lift up your voice and say, hey yo, hey yo, hey yo, why? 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 Hey, come on! Hey, hey, hallelujah! Hey, hey, yeah, hey, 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 hey! God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying a burden, carrying a burden, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here.
will live, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed that I am saved in Jesus' name. Hallelujah. Everybody clap your hands, all you people. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. We will shout! Shout it out, shout it out. Say, God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out, shout it out. Mas malakas! God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out, shout it out. I will live, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen, amen. Pasalamat tayo kay Lord, amen? Praise God. Pasalamatan natin ang Panginoon. Hallelujah! Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, yung binigay sa akin. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalakad. Ikaw, Jesus, ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya
ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat o Diyos, salamat, salamat o Jesus sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat o Jesus sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang iba na naisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat o Jesus sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat o Jesus sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sa kasagaran ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang umawit at pagpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila ka talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahan di kayang lihim, sa'yo ko lang nadama. Ay, malaya na! Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan, tunay na ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan, tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagat-sagaran ng kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Hallelujah! Yes, Lord, receive up the praises of your people. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen, amen. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos.
Thank you, Lord. Tinanggap ni Lord ang ating mga papurit pagsamba na sa pagpasok ng bagong taon, nadarama ko na nalulugod ang Diyos sa ating mga papuri ng pag-aalay sa Kanya ngayong gabi at haharap tayo sa bagong taon kasama ang ating mga pamilya na nagpapasalamat, nagpupuri sa Kanya. Tanggapin nyo ang masaganang pagpapala ng Diyos Ama, ang pag-ibig ng Diyos Anak at pakikipisan ng Espiritu Santo sa atin ngayon, pagpasok ng 2024. To God be the glory! Amen! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Hallelujah! Amen. Sige po, kamayan natin ang bawat isa. Muli, sabihin natin, Happy New Year. I love you with the love of the Lord. Praise the Lord. Amen. Happy New Year. Amen. Amen. Free to run, I am free to run, I am free to dance, cause I am free to live for you, I am free to live for you. God, I am free, I am free to jump, kahit humalad, cause I am free to jump. Woo! Cause I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. I am Mukhang gusto nyo pa ata. More. You want more? O di kayo dito. Amen.